Tumaas po ng 17% ang pondo po ng Department of Education Region 1 para sa taong 2026 na umabot ng 45.4 billion pesos. Bilang bahagi po ng patuloy na pagpapalakas ng kalidad ng edukasyon sa rehiyon. Ayon sa DepEd Region 1 Director Tolentino Aquino, ang pagtaas ng budget ay alinsunod sa mandato ng konstitusyon na bigyang prioridad ang sektor ng edukasyon. Ito rin ang kauna-unang pagkakataon na naabot ng pamahalaan ang rekomendasyon ng United Nations na maglaan ng 4% ng Gross Domestic Product or GDP para sa larangan ng edukasyon. Sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act, nakatuon ang malaking bahagi ng pondo sa pagbibigay ng sariling learning materials sa bawat mag-aaral upang tuluyang maiwasan ang pagbabahagi o ang pagbabahagi ng sa pagbibigay ng sariling learning materials na bawat mag-aaral upang tuluyang makapagbigay ng pagbabahagi ng mga aklat at sa silid-aralan. Ayon kay Aquino, inaasahang magpapabuti ito sa bisa ng pagtuturo at sa pagganap ng mga mag-aaral. Kasama rin sa pinalakas na budget ang suporta para sa professional development ng mga guro. Nakatanggap naman ang rehiyon ng 10 milyong piso para sa Teacher Preparations Program na layong sanayin ng mga education student bago sila pumasok sa public school system. Bukod dito, pinapalakas din ng DepEd Region 1 ang mga programang may kaugnayan sa mental health ng mga guro at mag-aaral, gayon din ang mga mas maigpit na pagbabantay sa mga kaso ng bullying at child abuse. Ayon sa DepEd, ang pinakamalaking pondo ay sumasailalim sa pangako ng sumasalamin sa pangako ng pamahalaan na higit pang itataas ang kalidad ng edukasyon at tiyakin ang pangmatagalang kaunlaran ng sektor ng edukasyon sa Ilocos Region. IFM News. IFM News. IFM News.